Magandang araw po. Ako po si Gloria Manyebo at 33 years old. Meron po akong dalawang anak at ngayon kasalukuyang meron po ako ngayong baby na 11 months old pa lang siya. Nakilala ko si Ipern dahil sa kumare ko si Upline Melody Tolentino. Way back 2017, 2016, naririnig ko na siya na si Upline Manoy nga daw, Romano Tolentino, ay nag-iPorn siya. Ngayon, that time, 2017, noong February, ako po ay pumunta sa Taiwan at nakapagsapalaran maging OFW. Pero bago yon, ako po ay dating tatrabaho sa isang factory worker dito sa Laguna. 10 years po ako doon. Pagkatapos, 5 months naman po ako dito sa isang paggawaan ng motor. Pagkatapos noon, yun nga po, nagbalak na po akong mag-ibang bansa. For 2 years, dapat 3 years po ang aking kontrata pero hindi ko po siya natapos dahil ng sa health issues. Nagkaroon ako ng parang heart failure, pero mild lang naman po kasi na dahil sa bigat ng trabaho ko doon at sa schedule ko na rin po. Naranasan ko ang isang buhay ng OFW, ang isang maging OFW na malayo sa pamilya. Ngayon, habang nandun po ako sa Taiwan, ini-invite na po ako ng kumari ko na si Melody, si Upline Melody nga po, ini-invite na niya ako mag-iPorn. Pero that time, sabi ko sa kanya, Mars, hindi na muna siguro kasi galing na po ako sa dalawang networking. Hindi po kasi ako hindi nag-work yung aking ano doon, yung aking kumbaga hindi ako nagtagumpay doon sa dalawa kong networking na yon. Hanggang sa na yung puhunan ko, nalubog-lubog ako sa utang kasi gusto kong ilang account, kaya lang hindi lang po talaga ako pinalad. Ngayon, nung umuwi na po ako dito, ng 2019, ay ako naman po ay nagpakasal na at nanganak na rin po ako. Habang nitong taon na to nagka-pandemic, ay umuwi po ako ng probinsya namin dito sa Mindoro. Tapos nakikita ko yung mga post ni Upline Melody na meron na siyang sasakyan, meron na siyang lagi siyang nagpapakita ng mga check-in niya, ganyan. Pero hindi ako naiingit o ano man. Basta sabi ko sa kanya, hindi para sa akin yan. Hindi para sa akin dahil nang hindi nga po nag-work yung aking nakaraan dito sa networking. Kumbaga ako po ay dating negatibong-negatibo. Hanggang sa sabi ng asawa ko, maganda yung iPorn, parang baka hindi mo sinubukan. Sabi ko naman sa kanya, parang gusto ko na rin. Sabi ko sa kanya, nitong taon na to na nagka-COVID na to, sabi ko parang gusto ko na rin i-try ang iPorn. Kaya lang, sabi ko, paano? Ngayong wala na akong ipon, mahirap na mamuhunan pa. Ulit, sabi ko ganun sa kanya. Tapos, lagi nga akong chinachat ni Melody, ganyan-ganyan, negatibong-negatibo ang lola mo. Hanggang sa ako na nga rin po, ang lumapit sa kanya, but nagsabi ako sa kanya, parang gusto ko nang gawin ng iPorn, kaya lang wala naman akong puhunan. yun, sinabi niya sa akin na bakit hindi mo subukan nga ganyan. Nitong June, yun nga, i-member niya nga ako ng iPorn, pero hindi ko parang nagawa kasi dahil nang sabi ko, anong gagawin ko? Maraming walang tao dito sa probinsya. Nakikita walang tao. Wala akong pagbebentahan. Walang signal. Ganyan.
hindi ko siya ginawa nitong June, hindi ko siya ginawa hanggang sa nitong November na. Sabi niya sa akin, Mars, seryosohin mo sa si April, gawin mo na siya kasi tinan mo naman yung resulta namin. Okay na kami dito, baka gusto mong itsubukan din. Kumbaga, member na ako, tapos ano, pero hindi ko pa siya ginagawa. Hindi ko talaga siya ginagawa. Hanggang sa sabi ko, kailan ko siya gagawin? Tapos naisipan ko ulit na sabi ko, baka mag-Taiwan na ulit ako, baka mag-abroad na ulit ako. Kaya lang, ang naiisip ko naman, yun nga, may baby ako, tapos siyempre lalaki ang mga bata. May iwan ko sila. Sabi ko parang, ayoko din ng mapapalayo nga sa kanila. Lalo at breastfeeding po ako ngayon. Sobrang ma-homesick na naman ako sa ganyan kung ako'y aalis. Kaya sabi ko, kailangan ko seryosohin ang iPern dahil nakasalalay dito yung pangarap ng aking mga anak. Pangarap ko para sa pamilya ko at para din sa aming mag-asawa. Nakasalalay nga dito. Yun na, parang ang iisipin ko ngayon, ngayon ay 'di ba June? Sabi ko, nagsisisi ako, sabi ko, bakit nitong June hindi ko pa siya trinabaho? Bakit ngayong November nagagahol ako sa oras? Parang gusto kong lumipad na, gusto kong gawin na. Yun nga, sabi ko, siguro naman hindi pa ang huli ang lahat para sa akin at nag-join ako dito sa iPhone. Maraming negatibo, maraming mga pagsubok ang dumadaan, lalo-lalo na sa akin ngayon, yung time ko para sa baby ko, para sa mga gawain bahay dito, hinahati ko talaga para lang makapag-iPern ako, para lang makaano ko sa iPern, para yun nga, ginagawa ko kung hindi ako makakaalis dito sa bahay, hindi ako maalis ng bahay, nag-online lang ako palagi. Sinusubukan ko yung mga friends ko, tinetext ko silang lahat. Minsan, sa totoo lang, mahirap talaga sa simula kasi gawa ng dumating ang time na naranasan ko na i-chat ko pa lang. May i-chat akong friend, tapos parang ano na niya ako, nareject na niya ako. Umiyak ako sa totoo lang. Umiyak ako, sabi ko parang ang hirap gawin. Sabi ko, nakikita ako ng asawa ko na umiiyak nga ako. Kung mapapansin mo rin, ang ano ako ngayon, yung haggard po talaga ako ngayon kasi parang maraming tumatakbo sa isip ko bakit iPern? Dahil ito yung nakikita kong solusyon para sa makaano ako sa kahirapan, makaalis ako sa kahirapan kaming pamilya ko, lalo ngayon na may pandemic. Ang tayong pinagkakakitaan namin dito ay yun ng pagsasaka at saka yung babuyan. Kaya mahirap man, nag-a-adjust ako ngayon dahil may baby ako, pero gagawin ko ang lahat para patunayan ko sa lahat na hindi ako atras. Kasi kasi sa totoo lang, nung umiyak ako nung time na yon, sabi ko, hindi siguro masamang umiyak dahil na-reject ako, pero tinibayan ko ang loob ko. Sabi ko sa sarili ko na darating ang time na makikita nila, magkakaroon ako ng resulta. Yung mga iba, sa totoo lang, ang nararanasan ko ngayon ay puro rejection. Yung iba, tinatawanan nila ako, bakit ko ito ginagawa, tapos kung ano-anong naririnig kong negatibo, lalo't mag-isa lang ako dito, nasa Batangas ang aking grupo, nasa Batangas nga, tapos ako mag-isa lang ako dito sa Mindoro, pero gagawin ko ang lahat para patunayan ko sa kanila na ang totoo si April, naniniwala ako sa kanya. Tinatawanan nila ako kasi hindi naman nila nakita kung ano yung nakita ko kay April. Kaya ngayong sabi ko sa sarili ko, ngayong December,
ay walang-wala kami. Pero sa susunod na December, pinapangako ko na meron akong resulta. Pasensya na, naiiyak ako ng konti kasi sa totoo lang, ang hirap kapag wala ka pang resulta. Mahirap kasi inuhusgaan ka nila. Mahirap kasi sinasabi nila na kung ano na naririnig mo sa kanila. Nahihirapan ako minsan dahil sa sitwasyon ko, malayo ako sa grupo ko, tapos minsan hindi ako nakakasali sa mga meeting dahil ng sa sitwasyon ko, dahil ng signal dito. Pero sabi ko naman sa sarili ko, walang masamang umiyak, walang masama, dahil ang pagyaman naman ay hindi naman talaga pagising mo'y mayaman ka na. Nahihirapan man ako ngayon. Kung minsan naninegatibo pa rin pa talaga ako, sa totoo lang, siguro dahil nang sa 100 tao dito, ako lang yung nag-iisang naniniwala. Pero sinasabi ko na lang sa asawa ko na suportahan niya ako, dahil nakita ko yung future ko, kaya nakikita ko, dahil sa totoo lang, ayoko nang lumayo sa aking pamilya, lalo ngayon at may mga anak ako. Hindi ako, ito po talaga yung ano ko ngayon. Sa totoo lang, kung minsan ang dahil bumapasok sa isip ko, kung minsan hindi ako makatulog, iniisip ko na, what if mag-stop ako? Siguro hindi ako mahihirapan. Pero pinili ko. Pero ngayon pinipili ko pong lumaban. Pinipili ko pong magpakatatag. Dahil kung ano may mga negatibo na nakikita nila sa akin, ipatutunayan ko po na abot ko kung ano may mga pinapangarap ko sa buhay. Siguro dahil malayo ako sa inyo, malayo ako sa grupo, pero nabubugbog na po talaga ako sa mga negatibo ko naririnig. Pero pinipilit ko po lumaban. Patutunayan ko po sa kanila. Hindi lang para patunayan, pero lalaban po ako para sa pamilya ko at para na rin sa mga taong nagtitiwala sa akin. Ilan po, maraming salamat. Sana ay napulutan yung nakaharal ang aking engineer. Kahit po, wala pa po ako resulta. Naiyak lang po ako kasi ang hirap po palang patunayan ng sarili mo kung wala kang resulta. Pero iniisip ko na lang, darating ang oras at darating ang araw na magkakaresulta ko. Dahil naniniwala ako is Sir Tom, sa ating presidente,
Kapag nagtiwala ka, patutupad lahat ng pangarap mo. Yun lang po ang, yun lang po at maraming po salamat.